Sabi ninyo, walang big fish. Walang mayaman ngayon na Pilipino na sa droga. Mayaman na kaya nga mayaman na Ang big fish na hinahabol ninyo, hindi yung mga milyonaryo. Hindi sila Ayala. Hindi sila sino yan? Kalimutan ko tuloy batiin yung iba. Tangina kasi ito mga drugista Karuan na ako ng demensya. Peace. Kasi ang Pangilinan, yun ang gusto ninyo. Diyan natin. Merong dumating ng big time dito, pero nahabol rin ng gobyerno patay. Ang bago talaga, ang hindi ninyo naintindihan, nandiyan pala yung media mabutit nandito kayo. Ang hindi talaga ninyo mapasok sa utak ninyo, yung mga big fish. Kakapatay lang ng 4 na Chinese. Yun ang mga big fish dito. Huwag kayong maghanap ng mga big fish na mga mayayaman o anak ng mga yaman. Hindi na kailangan na magnegosyo ng sabuyan. Mayaman na nga At saka itong napapasahan dito, they are not the ones importing. It's now an importation thing. I cannot identify with certainty. Maraming lugar saan galing yung not only from one country. So I do not have the full list of itong namamatay. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.